Natigilan na naman si Ken. Buong pagtatakang tinitigan ang mga gamit pang-eskwela niya. Notebooks at mga libro, pencil case, dictionary at iba pa. Masinop na nakasalansan iyon sa ibabaw ng kanyang study table. Natatandaan niya kahapon pagdating niya'y basta na lamang niya ibinalibag sa isang sulok ng kanyang kwarto ang kanyang mga gamit. Sa totoo lang ay hindi naman niya iyon nagamit sa buong nagdaang araw. Hindi siya pumasok kasama ang best friend niya, si Atasha. Nagbulakbon sila sa mall buong maghapon. May pagtataka pa rin tiningnan niya pagkakasalansan ng kanyang mga gamit. Martes noon at eksaktong nakasalansan ang mga libro at notebook na nasa schedule niya kapag ganoong araw. Ilang beses nang nangyari iyon. Eksaktong-eksakto na kung ano ang schedule niya, mga subject, ay iyon din ang mga gamit niyang nakaayos na nakasalansan. Thanks sa pag-ayos mo ng school things ko, mommy, ha? Ani Kenneth sa kanyang ina nang kasabay silang nag-almusal. Sinangag at fried eggs plus tinapa ang nakahain sa hapag. Takang napatingin sa mukha ni Ken ang ina. Hindi ako pumasok sa room mo. Ho? Nakaayos ang mga gamit ko for school ngayon araw. Pabiro ang naging sagot ng ina. Pero medyo kinilabutan ang 19 years old na dalaga. Baka dinalo ka ng daddy mo at siya rin tuloy ang nag-ayos ng mga gamit mo. Napanganga si Ken. Ilang sandaling di siya nakapagsalita. Ramdam niyang biglang tumayo ang kanyang mga balahibo. Naisip na baka nga totoong ang kanyang daddy ang gumawa niyon. Okay lang iyon kung buhay pa sana ang daddy niya. Pero patay na ito. Magtatatlong buwan na mula nang mapatay ito ng mga holdupper noong looban ng mga masasamang loob. Ang bangkong pinapasukan nito. Assistant manager doon ang kanyang ama. Nang maganap ang holdapan ay wala roon ang bank manager, kung kaya't ito ang hinarap ng mga masasamang loob. Sa kanyang daddy umano, pinabubuksan ang bolt ng ikatwiran daw ng kanyang ama na time controller ang bolt. Bigla na lang itong binaril sa dibdib. Dead on the spot ang kanyang daddy. Tinatakot mo naman ako, mami, sabi niya nang makabawi ng huwisyo. Pero ramdam niya ang malakas pa ring gabog ng kanyang dibdib. Binibiro lang kita, anitong nagpilit ngumiti. Pero nakita ni Ken na naguulap sa luha ang mga mata ng kanyang ina. Lagi na'y napapaiyak pa rin ito basta naaalala ang asawa. Oh, ayan na naman. Ikaw ang bumangkit kay daddy. Tapos, ikaw rin ang iiyak, sabi niya. At tuluyan na ngang bumigay ang damdamin ng kanyang ina. Ibinaba nito ang kubyertos at marahang tumayo. Busog na ako. Anitong tumalikod na. Papunta ito sa kwarto para doon umiyak. Ay nako, mami. Akala ko pa. Nagbilin si daddy na we have to cope up. Sakaling bigla siya mawala sa atin. Ba't ikaw ang nagpapahina ng loob ko? Hindi ko pinapahina ang loob mo. Di ko lang mapigilan ang emosyon ko pag naaalala ko ang daddy mo. At tuluyan na itong pumasok sa silid nito
silid na dati para rito at sa kanyang daddy. Napailing na lang si Ken. Kung sa bagay, hindi niya masisi ang kanyang ina kung bakit ganoon nito kamahal ang kanyang daddy. Nakita niya kung gaano kalambing ang kanyang daddy sa kanyang mommy. Basta nasa bahay ang daddy niya, ang bahay nila'y puno ng saya. Numero 1 kasing palabiro at masayahin ito. Laging naghahanap ng mga bagay na magbibigay ugat ng katotohanan. Sa totoo lang din, mas malapit siya sa daddy niya kaysa sa kanyang mami. Mas maluwag kasi ito. Kahit noong bata pa siya, payag ang daddy niya na maglaro siya sa labas kahit medyo gabi na. Padrino niya ito sa kanyang mami na mga bagay na pwede rito pero hindi sa kanyang ina. Sa pamamasyal, mas gusto niya kasama ang daddy niya. Nakapagtuturo siya ng mga gustong bilhin at ibibigay iyon sa kanya ng kanyang daddy. Pag sa kanyang ina, irap at simangot ang ibibigay sa kanya. Katwiran nito, wala raw iyon sa budget. Pero may mga pagkakataon din na nararamdaman ni Ken na nagdaramdam si Ken sa kanyang ama. Iyon ay sa mga pagkakataon na nagagalit ito. Iyon lang ang isang kapintasan ng kanyang daddy sa mga mata ng dalaga. Mabait nga ito at mapagbigay, ngunit sobra kung magalit. Namamalo talaga ito o kaya'y sinasaltik ng sampal ang pisngi niya. Iyon ay sa mga pagkakataong nakikita ng kanyang ama na nagpapaubaya siya sa pag-aaral. Sasabihin ito, "Ginagawa namin ng mami mo ang lahat para mapasaya ka, Ken Andrea." Alam na alam niya pag galit ito. Tinatawag nito ang buo niyang pangalan. Mula maliit ka pa hanggang magdalagita ay at magdalaga, ibinibigay namin sa iyo ang lahat sa abot ng aming makakaya. Iisa ang kapalit na hinihingi namin ng mami mo. Mag-aral kang mabuti, iyon lang. Hindi naman ako nagpapabaya sa studies ko Pero hindi mo ginagawa ang the best. Sanga nito sa katwiran niya. Hindi mo ibinibigay ang the best mo. Come on, hindi kita pinipilit kung nakita kong wala ka utak. Pero may utak ka. Matalino ka, okay, nasa top 5 ka sa klase mo. But you could be the number 2 or number 1 if you're giving your best. Pero hindi You're not giving your best. Bakit you're the best during your time? Sa kanyang amay, may laya siyang magtanong ng ganoon kahit galit ito. I was not the best then. May lungkot na pag-amin ito. But I always do my best. Kahit ngayon. Hanga si Ken sa katapangang iyon ng ama. Na aminin nitong hindi ito ang the best noong kapanahunan nito. Bagamat alam niyang nag-top 9 ito nang pumasa sa pagiging CPA. Taong-tao ang kanyang daddy sa puntong inamin nito ang kanyang mga pagkukulang nito at mga kahinaan. Gaya na lang na mga minsang mamamasyal sila mag-ama. Hindi nila kasama noon ang kanyang mami dahil may dinaluhan itong seminar. Nagbibiruan sila habang kumakain hanggang unti-unting naging seryoso ang paksa nila na humantong din sa bad habit ni Ken tungkol sa pag-aaral. Bright ka, pero masyado kang umaasa sa talino mo.
Sabi nito, hindi mo sinasamahan na sipag. Alam mo, kadalasang mas matataas ang grades ng mga average pero masisipag na estudyante kaysa sa mga estudyanteng matalino nga pero manya na habit. Bukas na. Ganoon ka. Nagmana siguro ako kay mami. Aniyang natawa. Pero kahit hindi nakatapos ng college ang mami mo'y, naging magaling naman siyang real estate agent. Pagtatanggol nito sa asawa, gusto niya ang ugaling iyon ng kanyang ama. Laging nagtatanggol sa kanyang mami. Bright din nga ang mami mo, pero di masyadong seryoso sa pag-aaral. Ang gusto ko, makapagtapos ka. Paano kung hindi ako makatapos, Daddy? Masakit sa akin yun. Ama ako eh. Ang ama, lagi na'y gusto niya ang the best para sa kanyang anak. The best para sa akin. Kuminsan, sinasampal mo ko. Mukhang tinablan ang daddy niya. Kita niya ang paglungkot ng mga mata nito. Nagsisikap akong maging mabuting ama. The best that I could be for you. Pasensya ka na kung sa kabila ng pagsisikap ko'y natatalo ako ng galit. Believe me, I cried silently kapag nasasaktan kita. Walang ama na gustong manakit ng anak. Gusto ko lang ituwid ka. Gusto ko lang na mapabuti ka. Tumango siya para di makita ang parang nagmomoist na mga mata ng kanyang daddy. Tell me, nagagalit ka ba sa akin kapag napapalo kita? Tanong nito maya-maya. Nagtatampo ako sa iyo pero mabilis ding mawala, lalo na kapag ipag-shopping mo na ako, Daddy. At nagkatawanan sila. Hayaan mo, iiwasan ko na ang magalit sa iyo. Malaki ka na, dalaga ka na. Basta, ipakita mo lang sa akin na nag-aaral kang mabuti. That's all I want. Ilang buwan bago ang promotion ng kanyang dad para maging ganap na branch manager ng bangkong pinapasukan ay nasa wimpalad nga ito mapatay. Iyak ng iyak si Ken. Iyon pala ang mahirap kapag nag-iisang anak lang. Wala siyang katuwang sa pagtangis maliban sa kanyang ina. Alam niyang higit na nasasaktan sa pagkawala ng kabiyak. Noon niya naalala ang mga kabaitan na kanyang daddy. Namimiss niya ang kanyang kakulitan, ang pagpapatawa nito. Oo, nakakamiss din ang mga pagkakataon na pinapagalitan siya nito. Gusto kong narito ka kahit pinapalo mo ako, Dad. Miss na kita. May ambisyon naman siya. Pero hindi nga ganoon ang hangarin niyang mag-excel. Para sa kanya'y sapat na ang magkaroon siya ng diploma. Kaya nga nang minsan ay inubos niya ang oras kasama ang best friend niyang si Atasha sa mall. Lalo na kung katatapos lang ng exams. At sa mga ganoong pagkakataon, napadalas naman ang kakatwang bagay na nangyayari. Yun bang tila nag-aayos ng kanyang mga gamit sa school. Isang hapon ay niyaya siya ng ilang kaibigan. Birthday ni Doris. Nag-happy-happy sila at kasama sa happy-happy ang anak. Nalasing siya. Kinabukasan may exam pa naman. At tinatamad siyang pumasok. Gising na ang diwa niya. Pero ayaw niyang magdilat ng mga mata. Nang may tumapik sa kanyang pisngi,
Nagulat siya at muntik na siyang mapasigaw nang mabuglawan ang tila usok na anyo ng kanyang daddy. Nakatayo sa kanyang kama, hawak ang kanyang libro na parabang pinapaalala sa kanya na, "Bangon na, may exam ka." Napabalikwas siya. "Dad?" Ngumiti ang tila usok na imahe ng kanyang ama. Dinala nito sa study table niya ang mga libro. Pagkuway kinuha sa pagkakahanger ang bat towel na ibinibigay sa dalaga. Kilabot na kilabot man ay dahan-dahan tumayo si Ken. "Oo, Dad, maliligo na ako. Papasok ako ng school. Hindi ako magpapabaya sa pag-aaral ko." Mixed emotion ang naramdaman ni Ken. Unay ang pangingilabot at takot. Pero nang makapag-isip-isip siya'y nakaramdam din ang dalaga ng higit pang pagmamahal para sa kanyang daddy. "Salamat sa paalala, Dad. Salamat." Mula noon ay naging seryoso na si Ken sa kanyang pag-aaral. Nagtapos siyang may karangalan. At ngayon, manager na siya ng bangko. Alam niya, nasan man naroroon ang daddy niya ay masaya ito. Dahil pinatunayan niya sa ama na kaya niyang maging the best.